Mga Marites, mag-unboxing na naman tayo, part 2. Dalawang deliver siya. So, tara na. Excited na naman ako. Ano kaya to? Tara, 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 tara. Uy, dalawa siya. Yan na, mga Marites. Excited na ako. Ito pa, dalawa. Parang sapatos siya. So, wait. Excited na ako. Oh, ito muna kasi. Ito muna. Jacket na naman, pants! Dami pants! Thank you, Lulu! Gray and black, Gray and black. So, try natin siya, mga Marites. Uy, ka-partner nung jacket ko na gray! Yung kahapon. Yung part 1. Okay. Try natin. Uy, saktong-sakto. Wow, ang ganda. Ang galing talaga pumili ng asawa ko. O, diba? Ang ganda. Ang ganda, sarap niya suotin. Mainit din siya, mga Marites, Tignan niyo yung tela, iba sa pants natin sa Pinas. Makapal yung ano niya. Uy, ang ganda! Lolo, thank you! Yung isa, excited ako dito sa isa. Lolo, thank you! Itong black. Uy, ang ganda! Uy, tingnan nyo guys. Iba yung tela niya, Makapal. Uy, saktong-sakto. Ganda. Ang galing. Lolo, thank you. Tingnan natin yung sapatos. Wait, wala akong gunting. Ano kaya sapatos to? Uy, Puma! Ito nga. Hirap naman yung buksan. Ay! Wow! Ang ganda! Tingnan niyo, mga Marites, ang ganda! Ang ganda, diba? Tatry natin itong sakto. Wait, may ano pa, may papel pa siya. Excited? Yan, wala na. Wow, alam na yung size ng asawa ko. Diba? Saktong-sakto, mga Marites. Diba? Ang ganda ng kulay. Diba? Kahit anong damit pwedeng i-partner dito, diba? Kahit anong kulay na damit. Ang ganda. Thank you, Lolo. Nice. Thank you so much. Diba, mga Marites, ang bait to asawa ko. Okay, yun lang. Thank you. Bye!